Diego. Ito na nga, breakfast na nga, ulit ka pa. Kanina ka pa nang guwawa. Oo, kasi naman napakasarap ng pagkain. Naamoy niya tapos hindi makakain. Oo, Yan, alam mo ba kanina ko pa pinipigilan yung sarili ko pumunta rito kasi mukhang masarap ang breakfast natin. Siyempre. Tito Diego. Oh, ano ba ang breakfast natin, Tito Boobs? Ito yung Korean noodles na Japchae. Sarap ito. Made by Tito Buboy. Ano ba ingredients natin, Mr. Ronald Remolin? Ayan. Kailangan lang natin siyempre yung glass noodles na tawag na Japchae. And meron tayo dyan onion, carrots, bell pepper, onion leeks. Kailangan dito ng egg at saka yung toyo and sugar at saka yung ating sesame oil. Sesame oil, toyo, sugar, onion leeks. Ayan, recap natin. Garlic, red bell pepper, carrots, at Japchae noodles and pork, no? Boobs, no? Yes. Yung iba ginagamit is beef, pero this time ang gagamitan is pork. Lalo na sa mga practical, no? Sabagay, pwede beef, pork, chicken. Depende sa cost mo eh, di ba? Yes. Alright. This time pork yung gagamitin natin. Alright. Paano gumawa nito? Nung ating Japchae Korean Noodles na mukhang masarap talaga. Siyempre, ang unang gagawin natin is lutuin yung noodles. Then, pakulo muna natin ng tubig, tapos tsaka natin ilalagay yung noodles. And then, yung pork na gagamitin natin is ima-marinate muna natin siya sa toyo, sugar, and sesame oil. Sesame Yan. oil. Set aside lang natin siya. And then, pagkatapos niyan, pwede natin lutuin naman yung mga gulay. Yun, separate, ano? Separate kasi siya eh. So, bukod mong lulutuin yung... Pero ito ngayon, minamarinate mo. Okay. Ayan yung pork, tapos nilagyan natin ng toyo at saka ng mas sesame maganda, oil. overnight ka nag-marinate, ano? Oo, para mas makapit yung Pero lasa kung niya. minimum, Tito Diego and Tito Buboy, mga gaano katagal ko pwedeng i-marinate Pag yung pork, matagal talaga dapat Oo, eh. pero para talagang malasa. 1 hour minimum. kung mabilisan naman, pwede na yung 1 hour. 30 minutes pwede na. Pwede na rin. Lalo na kung pang pamilya lang naman, malitan na yung kakain. Ito ngayon. Igigisa na natin yung bawang at saka yung ating sibuyas. Yan. Pagkatapos niyan, ilalagay natin yung carrots kasi yun yung matigas na gulay. Yung ating sliced carrots. Tapos, And then ilalagay din natin yung bell pepper. So lahat yan, paghahalo-haluin lang natin. So igigisa mo yung gulay. Sa lahat ng gulay, igigisa Oo, yes. So Tito Buboy. iluluto natin siya ng bukod. Okay? So Tapos pag tapos ka na yung sinasabi mo, tatanggalin mo no, sa pan. Yes, tatanggalin sa pan. And then lulutuin naman natin ng bukod yung baboy. So lahat sila hiwalay-hiwalay yung luto. Yes. Tapos ipagsasama na lang. Pagsasama-samahin na lang natin siya. So, para iwas overcook ba rin sa mga gulay? yes. Kasi ganun talaga sa mga Korean, no? Yung iba nga raw kinakain, di ba? Yes. raw Yun ang gusto kinakain. nila na klase ng gulay. Kasi tsaka masustansya yon pagka hindi na overcook yung gulay. Hindi na sisira yung nutrients. Kasi tama, yung nutrients nandun pa eh. Kaya dapat yan, half cook lang siya. Ang ganda crunchy yung ano. Oo, pag kinagat mo siya, talagang tumutunog pa yan. Yun. Yun din ang gusto ko sa vegetables eh, yung talagang may tunog kapag Oo, kinagat hindi mo. siya parang sagi, ano? Oo, pag kinain mo parang tunaw na agad, di ba? Oo, hindi masarap, hindi siya ma-appreciate. Pero pagka ganyan, dapat half cook lang talaga. Ayan. So, niluto natin yung gulay. After nyan, ilalagay naman natin lulutuin naman natin ng bukod yung baboy. So, madali lang yan. Gigisa mo lang siya. Painit ka lang ng sesame seeds oil. Ito. Ayan yon. Ilagay natin yung sesame seeds oil and then ilalagay mo na yung minarinate mong baboy. Ooh, ito yung mabango kanina pa. Ayan. So, lalagyan mo siya ng sibuyas. And then, yung baboy. Hanggang sa maluto siya. Yan. Kailangan mo lang talagang Sarap tsagain. ito. Sipag at syaga. Oo. Hiwa-hiwalay lang siya. And then, later on, mag-unite din yan para sa isang masarap na pagkain. Yan, okay. Nakita na natin ang gisa. Unite na natin. Yan. So, ayan na siya. Luto na yung Yung ating noodles glass natin. noodles. Alagyan mo Soy siya ng soy sauce with sesame seeds, oil, and sugar. Yun. So, tutunawin mo lang siya. Yan na. Ayan na. Tapos halu-haluin lang Halu-haluin natin. lang natin siya. Yan na. There you go. Pwede Sarap nang ihain nito, yan. oh. And then, may toppings tayo ng yung Wow. scrambled egg. Scrambled egg. Tapos, Pero Tito si Tito Diego. Buboy may dala na iba pa. Yes. Oo. Ano bang klaseng isda ito? What's this? Bangus. Relyanong bangus yan. Relleno. Ano ba ang relya ng bangus, Tito Buboy? Yan yung Way of tinanggalan cooking ng ba yan? tinanggalan siya ng yung balat lang yung kinuha, 'di ba? And then niluto ng bukod yung laman niya.
tapos ibinalik siya sa loob. Tapos ayan na siya. Bangus din yung laman niya. Oh, bangus din yan. Bangus din yung laman niya. O yan, Kika, alam mo na ha? Now we know what rellenong bangus is. Yeah. Tapos, Tapos meron tayong pork with broccoli. Yun. pork with broccoli. Oystered pork with broccoli. Oh, pwede sa hot rice. Diba? Yeah. Sarap niyan. Para meron tayong noodles, may fish, and may pork. So lahat pwedeng kainin ni Kikay. Sabi mo, noodles, may fish, may pork. pork. Sabi mo, Kasi yun lang ang pagkakasunod-sunod doon. good job, good job. Diba? Nakakatuwa ito. Hindi ko alam kung alin yung unahin ko mamaya. Ayan. Unahin muna natin contact number. Oo, ito, paano ka Buboy. ba makokontakt? And you can check our Facebook page sa www.facebook.com/Rios Catering Services. Pwede nyo po kaming tawagan sa 313-5362 and 0928-748-7795. At dito sa catering nyo, Tito Buboy, pwede ko rin i-request yan, yung Pwede. mga Japchae Noodles natin. Oo, meron kaming company na cater. So monthly, nag-iiba-iba ng dish. Nag-iiba-iba ng menu. Oo, kasi yun yung pakulo nila. So minsan, Japanese food, Korean, Thai, Chinese, Vietnamese. Masaya iba't itong iba. catering. Ano? Oo, marami kang pwedeng gawin. Siyempre, kung ano yung gustong kainin ng client, dapat Yun ang i-serve ibibigay ninyo. natin. Totoo Oo. yan. Kaya maraming salamat. Yes, thank you so much. Thank Tito you. Buboy, Mr. Ronald Remolin para sa ating breakfast for today. Tara, let's eat. Thank you, Tito Yan po. Buboy.